Nagsimula sa inuman, nauwi sa takbuhan. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Owen. At ito, ang aking SPG. As in, Super Partner Secret File. Gusto ko lang magkwento sa naging karanasan namin ng mga tropa ko. Nitong nakaraang buwan lang. Matagal-tagal din kasi kaming hindi nakita. Kaya noong umuwi sa lugar namin ng isa naming katropa, na-schedule ang inuman. Sa bahay lang naman namin ginanap. May konting chibugan, may videoke para sa kantahan, at maraming supply ng beer at gin. Ayos, buo na uli ang barkada. Ang hindi lang namin inaasahan ay meron palang isa sa amin na tumakas lang sa kanila para makipagkita sa amin. Hindi nagpaalam sa asawa. Itago natin ang tropa naming yun sa pangalang Alan. Etong si Alan ay pamilyado ng tao. May asawa at 4 na mga anak. Ninong pangako ng panganay niya. May negosyo naman sila ng asawa niya na tindahang nagbebenta ng ice candy. Sa lugar namin, tanyag ang tindahan nila dahil sa binibenta nilang ice candy na sobrang sarap. Pero ang hindi namin alam na yung ice candy na yun, ayun palang muntik nang magpapahamak sa amin. Eto kasi ang nangyari, DJ Rocky. Medyo late nang dumating sa inuman namin itong si Alan. Pagpasok pa lang, nagyaya na agad ng tagay. Halatang problemado. At ang muka ay parang tumanda ng ilang taon. Hindi naman ganun ka-mature ang itsura niya noong huli siyang nagpakita sa barkada. At ang sabi niya sa amin, "Pare, pengin baso. Lagyan niyo ng mga puno." Ang sabi niya sa amin, "Mga pare, pengin baso, lagyan niyo nga yung shot puno." At ang sagot ko naman ay, "O pare, ang init naman ng ulo mo. Ngayon na nga lang tayo nagkasama-sama, bad mood ka pa." At ang sagot niya sa akin, Ayaw kasi akong payagan ni Mrs. na umalis eh. Pero hindi bale, nagawan ko naman ang paraan. Tara, shot! At uminom na nga si Alan. Hindi lang isang baso, hindi lang 2, kundi 3. Parang nagmamadali. Gusto yatang malasing agad. Kaya sabi ko sa kanya, "Paring Alan, dahan-dahan ka nga muna. Mamaya bigla ka na lang dyan lumupasay." At ang sagot niya ay, "Hindi naman pare, gusto ko lang talaga uminom, makalimot sa problema." Maya-maya
ay yung sinasabi niyang problema bigla na lang nagparamdam. DJ Rocky, may kung anong alingaw kaming narinig mula sa labas ng bahay. Sumisigaw na parang walang bukas. Alan! Alan, lumabas ka dyan! Nilingon ni Alan ang babaeng parang multo at sumagot ng, Hindi! Mamaya na! Mag-antay ka! Minsan na nga lang kami magsama-sama, pinipigilan mo pa ako! aba! At dun ko na namalayan ng lahat na ang babaeng nasa labas ng bahay ay ang kanyang misis. At ang sigaw pa nito ay, Alan! Gunggong ka ba? Yung ice candy na niluto ko hindi pa natin nababalot! Marami na naghanap na customer, ano ha? Hindi mo ba ako tutulungan sa bahay? Kakalad ka rin kita dyan palabas! Bibilang ako ng 3! 1, 2! Kami naman ay medyo nataranta kaya lumabas kami para pakalmahin sana ang misis ni Alan, pero mukhang wala na kaming nagawa. Kitang-kita ng dalawang mga mata ko, DJ Rocky. Para bang biglang nagkailaw na kulay pula ang mga mata ng misis ni Alan. At dahan-dahan siyang humakbang papasok sa bahay namin. Bawat hakbang ng kanyang paa ay mabibigat. Parang nagdadabog na kabayo. Kinuha niya ang tuwalyang nakasabit sa kanyang balikat. Akala namin na ipapahid niya ito sa pawisan niyang muka, pero nagkamali kami. Dahil dumukot siya ng lighter at sinindihan ang tuwalya niya. Inisip ko noon, anong klaseng sumpa ito? Kinuha niya ang walis tingting sa may pintuan ng bahay namin at nilagay ang nasusunog na tuwalya sa dulo ng walis at itinutok sa mukha ni Alan ang walis na unti-unti na ring lumalaki ang apoy. Napatayo si Alan sa kanyang kinauupuan. Kami naman ay natulala sa nakikita namin at pinakbasdan naming tumakbo ng mabilis si Alan palabas sa aming bahay. At ayun na, hinabol na siya ng kanyang misis na may balak yatang sunugin ng buhay ang kanyang mister kung hindi ito uuwi. Kaming magbabarkada ay tumakbo rin. Hinabol namin si Alan at ang asawa niya doon sa kalye papunta sa bahay nila para pigilan ang tangka ng asawa niyang supilin ang medyo gwapo niyang mukha. Lahat ng mga kapitbahay, inuusisa na kaming halos natataranta sa aming pagtatakbo. Pagkatapos ng ilang minuto, nahabulan nilang mag-asawa, ay nakauwi na rin sila sa kanilang bahay. Kami naman ay tumigil sa tapat ng kanilang bahay, pero wala kaming narinig na kahit anong ingay pagpasok nila. Kaya nagpasya na kaming bumalik na lang uli sa bahay namin para ubusin ang alak na natira. Mukha naman kasing tapos na ang kanilang digmaan. Iniisip ko tuloy kung may lahi bang aswang ang misis ni Alan o kung ano man. Kinabukasan, nagbebenta na uli ng ice candy doon sa tindahan nila si paring Alan. Nakangiti na ang kanyang misis, good mood na, at parang walang ginawang katakot-takot kagabi. Pero si paring Alan, nakasimangot at merong black eyes sa kaliwang mata. Ay, kawawa naman siya. Bumili ako ng ice candy sa tindahan nila. Pinagbilhan naman ako ng asawa niya. Pero hindi na ako nagsalita.
Ayokong matulad kay paring Alan na mukhang na-fireball ng kanyang misis sa mukha. Sana lang sa naranasan ni paring Alan ay natuto siyang tapusin muna ang naiwang trabaho para hindi mapag-initan ng misis niyang tagapagbenta ng ice candy nila. Oo nga naman kasi, sayang ang kikitain at sayang ang oras kung hindi tutulong si paring Alan sa pagbabalot ng ice candy na itinitinda nila. Ako naman ay bukas lang ang tahanan ko para sa tropa kung sakaling merong inuman. Pero syempre, sa susunod nga lang, sana wala nang ganong eksena para hindi naman nakakahiya sa buong barangay. Mamaya, baka mapagkamalan pa kaming salot. O di kaya naman, merong isa sa aming aswang. Hindi naman kami ganun kalala, DJ Rocky. Yun lamang po, salamat sa pagbabasa. At sana ay hindi maranasan ng mga kabisyo natin ang ganung kalupit na eksena. Once a year lang dapat ang Halloween. Hindi araw-araw para walang natutroma. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Owen. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pap Gunner Secret File, the Halloween Special.